nagbabalik na naman si Boss Lucio. Marahil sa inyo, napanood na po yung shopping haul na ginawa natin sa Glorieta 4 doon sa iTech or Game 1 store na namili tayo ng ROG and top gaming peripherals na worth 26,000 pesos. So mga kapatid natin, eto na po lahat yon. So ngayon dito sa video na to, i-unbox natin at short review dahil mga kapatid, ang hirap pagkasyahin sa isang video yung 6 ang re-reviewin mo. So I try my best mga kapatid na mapabilis to at nang maintindihan ninyo ang bawat product na to. So tara, umpisa na natin. So first, gusto ko muna pasalamatan ang sponsor natin dito sa video na ito. Walang iba kundi si ASUS. Ninong ASUS, maraming salamat po sa pagpili kay Boss Lucio para ma-review itong mga product ng ROG and Top Gaming sa ating channel. Sana mas marami pang ASUS product and PC builds ang ating makuha mula kay Nino. So unang-unang bubuksan na natin mga kapatid, ito nga ang ROG Shape mga kapatid natin. Ito ang isa sa mga black limited nila na mousepad, okay? So sa box pa lang makikita na natin ang kanilang tagline, the stage for the ultimate battle. So mga kapatid natin, nakakatuwa talaga. Pag ROG, ibang level talaga eh. So dito din sa box, makikita na natin yung mga key main features netong mousepad na to. Pero syempre, bubuksan na natin siya. Wow! So sa ROG branding, hindi mawawala syempre. And sa likod, makikita natin kaagad dito yung non-slip rubber base, mga kapatid. So importante pagdating sa isang mousepad yan. Syempre guys, para hindi maging madula. So meron ditong deodorant. Guys, ako nung bata ako, kala ko kinakain to. Pero guys wag niyo pong kainin to. Baka alam niyo na, bumula ang bibig ninyo. So this ROG Shape mga kapatid, meron siyang massive dimension for all gaming gears. So guys, if you have a keyboard mga kapatid and mouse, swak na swak dito sa mousepad na to. And isa pa sa maganda dito sa ROG Shape mga kapatid, yung kanilang layout. Makikita mo dito guys na merong hati sa gitna. Makikita mo dito yung Join the Republic mga kapatid. Ako gusto ko talaga yung Republic na yan, Republic of Gamers. Syempre hindi mawawala sa mousepad na to yung kanyang durable anti-fray stitching. Syempre mga kapatid, mahalaga yan pagdating sa isang mousepad. Okay mga kapatid, ang pangit naman ko yung mousepad mo, sa una lang maganda, katagalan natatastas. And also this mousepad mga kapatid, optimize ito para sa smooth mouse gliding. So guys, hindi po ordinaryong tela yung ginamit dito sa ROG Shape. Siyempre, pag meron ka ng mousepad, ang isusunod mo dyan is mouse. So ito ang ROG Strix Impact 2 Moonlight White. So matagal ko na rin talagang dream ito mga kapatid na magkaroon ng white mouse mula sa ASUS. Maraming salamat po dito ASUS. Napakagandang set talaga ng Moonlight. Sana mabigyan pa ako ng mga ibang part ng Moonlight. Ito na natin to. Wow. So agad bubungad sa atin ng mga paperworks, the warranty and the manuals. And syempre, kunin na natin dito yung mouse. Bukod doon ay wala nang laman yung box. Like ng mga other accessories na itong mouse na to. So yun lang yung laman. So first, para sa kanyang quality, this is a made on plastic but it's look premium and elegant. And syempre mga kapatid, yung kanyang pagka-white dito ay hindi glossy. So guys, it's a matte finish. So mga kapatid natin, hindi babakat yung fingerprint mo dito kung ikaw ay pasmado. And also dito sa side mga kapatid, nagustuhan ko dito yung combination ng white and gray. Dahil nga this is a Moonlight White, kagaya ng room ko ngayon mga kapatid, this is a white-gray combination. So ang galing talaga ni Ninong ASUS, no? Na-predict niya talaga yung mga gusto ko, no? By the way guys, bago yung ating room, kung napapansin ninyo, abangan nyo yung video natin dyan. Matindi yan. Also this mouse ay built for lightweight and ambidextrous style ergonomics. So kung napapansin nyo yung kanyang shape mga kapatid natin, talagang maganda. Lalong-lalo na if you're looking a white ergonomic gaming mouse, I think the ROG Strix Impact 2 is good for you. And para naman sa kanyang mga buttons, meron itong 5 programmable buttons or 5 macro keys. Nandito na nga ang left and right button, the scroll wheel button, and also the sides button mga kapatid. Once na gamitin natin dito ang scroll wheel, napaka-smooth dito ng feeling. Hindi siya tactile mga kapatid, but it's good. And para naman sa kanyang mga switches dito, it's good din naman, pero may isang features itong Impact 2. Ito nga yung kanilang exclusive na push fit switch socket. Gunda-gunda ito kung gusto nyo po magpalit ng switch nang hindi po nagso-soldering. Napakadali lang mga kapatid natin. Siyempre, bumili kayo ng mga switches para sa inyong mga mouse and kailangan nyo lang ng screw. And sa ilalim mga kapatid, makikita nyo po dito yung 4 na block. Tatanggalin lang natin yung rubber slip na yan. And once na natanggal nyo na yan mga kapatid, makikita nyo po dito yung 4 screw. And using your screwdriver guys, matatanggal nyo na siya. And then now,
pwede nyo na pong i-push from the back. Napaka-simple lang guys. Hindi po kayo mahihirapan. Kahit po bata, kayang palitan to. And para naman sa mga switch, napaka-simple lang. Just pull the switch mga kapatid. And ipalit nyo na guys yung binili ninyo ng mga switch. And sa ilalim, makikita rin natin dito yung mga PTFE skates niya dito. At nabighani ako dahil kakaiba yung positioning ng mga skate. At syempre, nandito rin sa ilalim yung kanyang optical sensor na 6,200 dpi. At ang matindi pa dito, nasa ilalim yung kanyang DPI changer. Meron itong 4 levels para sa DPI changer. Pwede nyo ayusin sa inyong mga armory crate. So, hindi porket wired mouse ito, pangit na itong gamitin. Dahil yung kanyang cable, light, smooth, and flexible rubber cable. So, hindi kayo mag-worry na medyo may sabit, di ba? Malaking factor yon pagdating sa mga wired mouse. And ang last, syempre, this mouse, meron siyang RGB na po pwede mong kontrolin or masync using the Asus motherboard application, the Aura Sync. Syempre, teternohan natin yan ng white na headset. Hindi mawawala dito ang ROG Strix GoCore Moonlight White. So this gaming headset mga kapatid natin ay hindi po siya wireless. Ito po ay ginagamitan ng 3.5mm jack para gumana. Which is okay lang. Ang importante, this is our ROG peripherals. Pero baka naman ninong, I'm willing tumanggap ng wireless. So inside the box mga kapatid, makikita pa rin natin dito yung plastic sa likod. So nandito yung kanyang mga iba't ibang accessories mga kapatid, like the 3.5mm jack extension. So kung gusto mo siyang gamitin for your PC mga kapatid natin, ikabit mo lang po yung isa sa mic and then isa po sa line out. And also mga kapatid natin, ito po yung kanyang detachable microphone mga kapatid with the pop filter. At ang gustuhan ko dito mga kapatid natin, yung kanyang pop filter guys is kulay gray din. So guys, matching with the white gray talaga. Syempre, hindi rin mawawala dito yung kanyang Paperworks mga kapatid. So itatabi na natin yan. Pagdating sa headset mga kapatid, ang una kong tinitingnan, bukod sa ear muffs mga kapatid, it's yung kanyang weight. So this ROG Strix GoCore, it's a lightweight build. Meron itong total weight na 252 grams. And syempre, meron din siyang foldable design mga kapatid. So guys, di ba? Oh, di ba? Napo-fold siya. Siyempre, ginawa yan ni Asus para sa unbeatable comfort for the long time game session. So, mahilig kang maglaro ng matagal, I think this GoCore is good for you. Siyempre, if you have a long neck, mga kapatid, pwede siyang ganyan. Kung gusto mo siyang ilagay sa bag mo, mga kapatid, pwede rin ng ganito. Napaka-convenient niya. Siyempre, both sides, hindi pwedeng mawala dito yung branding ng ROG. Sa other side, mga kapatid, the word ROG, and then the other side, yung logo ng ROG. Panapansin ko dito sa ROG GoCore yung kanyang adjustable headband. Dito mo makikita talaga na ibang level talaga ang ROG. Even the aluminum inside mga kapatid, may branding ng ROG. Diba? Both side mga kapatid, meron po. Nandito rin yung kanilang branding, the Republic of Gamers, matching with the gray color. And guys, sobrang lambot po dito ng kanyang headband. Speaking of malambot, ganun din po kalambot dito yung kanyang ear muffs. At dahil ito ay over-the-ear headphone, kasi meron itong exclusive airtight chamber and 40mm Asus Essence driver, deliver incredibly rich and immersive audio experience. If naglalaro ka ng mga FPS games mga kapatid, sure na sure akong maririnig mo yung footstep dito sa ROG Strix GoCore. And ang last, syempre, this headphone mga kapatid natin, supported nito ang any console like the PS5, Nintendo Switch, and syempre, nandyan din yung mga mobile phones, and last, the PC, laptops, and the Mac devices. Worth it itong ROG Strix GoCore. Meron na tayong mouse and headset. So, syempre, this is a keyboard. Boss Lucio, bakit hindi white ang kinuha mong mechanical keyboard from Asus? Kasi mga kapatid natin, mas maganda ang ROG Falshot. Bakit siya maganda? So, buksan natin. So, from the box mga kapatid natin, syempre, nandito yung branding ng ROG. Hindi mawawala dyan yung black and red combination. So, nandito na yung mga ibang key main features na itong mechanical keyboard na to. Pero, syempre, bubuksan na natin siya. And this mechanical keyboard, ROG Falshot mga kapatid, na kinuha natin, it's merong Cherry MX switches. Pero mga kapatid, available din dito sa ROG Falcon yung kanilang ROG switches mga kapatid na NX guys. Original yan ng ROG. So from the box mga kapatid, nandito yung branding ng ROG. Ang angas talaga. Wow! The packaging is good. And this is the mechanical keyboard. May weight siya mga kapatid. Siyempre nandito yung mga Paperworks. Hindi pwedeng mawala yan. Laging kasama yan. And the stickers of ROG. Wow!
So, nandito yung kanyang connector for the dongle at syempre guys, the braided cord mga kapatid, the USB-A to USB Type-C. So mga kapatid natin, napansin ko kaagad dito na meron siyang acrylic cover mga kapatid. But inside mga kapatid, meron pong rubber. Pero guys, hindi po siya ordinary rubber dahil merong branding ng ROG. Ganyang katindi ang ROG mga kapatid. Isa ang keyboard sa pinakamalakas humigop ng dumi. Kaya guys, malaking factor para saan to. So itabi na muna natin tong kanyang cover. So punta tayo dito sa mechanical keyboard. By the way guys, this is a 65% mechanical keyboard. So sa ibabaw mga kapatid, makikita natin dito yung kanyang lagayan ng dongle. So ito yung nagustuhan ko sa ROG. Hindi po pwedeng mawalan ng lagayan yung kanilang mga dongle sa kanilang mga peripheral. And nandito rin kanyang interface. This is a USB Type-C at the switch mga kapatid for the on and off. So dahil may dongle siya, this mechanical keyboard mga kapatid, meron siyang dual mode. So pwede siyang gamitan ng dongle at guys, pwede siyang gamitan ng wired connection. Boss Lucio wireless mechanical keyboard yan, mahaba battery life niyan. Yes mga kapatid, dahil meron itong 450 hours battery life. Guys, baka naman luwa ng mata mo kakalaro, hindi pa lobat itong mechanical keyboard na to. So dito sa left side, makikita natin dito yung kanyang interactive touch panel para sa convenient na pag-adjust ng volume. Yes mga kapatid, this is a touch, di ba guys? Saan ka nakakita ng ganyang mechanical keyboard? Okay, tinatouch mo lang, pwede mo na ma-adjust yung volume. Bukod pa doon, pwede mo rin itong gamitin para sa shortcut ng mga application or the copying or pasting. So guys, sobrang convenient nitong touch panel na to. And para sa kanyang switches mga kapatid, this is a Cherry MX Red, okay? So hindi siya hot swappable switches mga kapatid, kaya kung nagpaplano kang palitan yung kanyang switch, I think hindi ko marerecommend yun. Sa ilalim naman mga kapatid, makikita rin natin dito yung layout na ginawa ng ROG. Meron din itong riser feet mga kapatid para sa adjustable ng height ng mechanical keyboard. And syempre, meron din siyang 4 na rubber feet para anti-slip mga kapatid. So malaking factor pagdating sa mga mechanical keyboard yun. And hindi mawawala yung kanilang ROG logo dito. And syempre dahil ito ay ROG, alam nyo na yan, meron itong RGB na pwede mong isync using the Aura Sync na makikita mo dyan sa Armoury Crate. So ito yung kanyang sample typing sound test. So, kumpleto na yung ating gaming peripherals here. Pero syempre, hindi po pwedeng mawala ang isa sa mga pinaka-essential pagdating sa isang gamer or isang live streamer or content creator. Ito nga yung internet speed. Guys, baliwala ang lahat ng yan, yung mga games na nilalaro natin kapag wala tayong internet speed. Kaya, kumuha rin tayo ng isa sa mga pinakamagagandang Wi-Fi router mula sa TUF Gaming. Ito nga ang TUF Gaming AX5400 Wi-Fi 6 router. Actually mga kapatid, meron na akong vlog nito guys. Pwede nyong panoorin yan mga kapatid. Nandyan ang full review at setup installation ng Wi-Fi router 6 na to. So guys, panoorin nyo yan. Ito medyo quick na lang. Basta pagbukas nyo mga kapatid, unang bubungad sa'yo syempre, walang katapusan na paperwork. So nandito yung kanyang power brick or the power adapter. And syempre, yung ating Wi-Fi router. At nandito din po yung extra LAN cable at yung iba't ibang mga connectors sa mga iba't ibang klaseng outlet. So like what I said mga kapatid natin, this is a Wi-Fi 6 router. And kaya AX54 ang kanyang model, pwede po kayong umabot dito ng 5400 megabytes per second. And may 4 times ito na network efficiency. So sobrang helpful nito para sa akin na content creator, streamer, and gamer. And syempre dahil ito'y gaming router, meron itong bukod na RJ45 slot dun sa likod para sa LAN cable, para sa yung gaming PC. So pag ginamit mo yung slot na yun, mapaprioritize ng gaming router na to yung gaming device mo. So maliless yung mga lag or any problem mo sa nilalaro mo if you using the TUF Gaming AX5400. Kung ikaw mahilig maglaro ng mga mobile games like Mobile Legends, CODM, any mobile games guys, pwede kang i-prioritize netong gaming router na to dahil meron siyang mobile gaming mode. So napakatindi nun
talagang ibibigay sa'yo ng router na to yung speed na kailangan mo para hindi ka mag-lag sa nilalaro mo. And syempre, dahil this is a Wi-Fi 6, kayang-kaya nito ang multiple device na nakakonect. Kahit ilan pa kayo guys, so I think kahit mga 10, 12, kayang-kaya kayong bigyan ng internet connection na to. Walang mabibitin sa inyo. And syempre, meron itong Asus AI Mesh para magkaroon kayo ng flexibility, seamless, full home mesh network. So means, walang bitin. Kahit nasa kabilang kwarto ka, fully connected ka dito sa TUF Gaming AX5400. So yan mga kapatid natin, yung mga product na binili natin sa iTech or Game 1 PH Store sa Glorieta 4. So again mga kapatid, sa mga gustong mapanood yung vlog kong yan mga kapatid, check na lang to or nasa description box din. And ang lahat ng product na to ay pwede nyong mabili na nandyan din sa description box. Syempre dahil ito ay si Boss Lucio, hindi kayo mawawalan ng montage. So papasukan ko muna kayo in 3, 2, 1. Solid product ng TUF Gaming and ROG Peripherals. Maraming salamat po Asus. Sobrang masaya po ako sa mga product na to. And like what I said doon sa ating last video na related po dito sa ginawa nating unboxing, ipamimigay po natin ang isa dito. Pero mga kapatid, the gaming router guys, hindi na po siya kasama sa giveaway dahil ginagamit ko po siya at kailangan ko siya. So guys, ito na lang po yung mga available na pwede natin ipamigay. So again, comment down below mga kapatid. Again, wag po kayong mag-spam ng comment dyan. Ang importante lang sa akin guys, makita po yung legit na comment kung ano talaga yung gusto niyo dito at isasama natin yon sa ating race to 100k mega giveaway. So speaking of 100k mga kapatid natin, hanggang dito na lang to. Kaya guys, alam nyo na yan, para umabot tayo sa 100k, don't forget to like, share, and comment, and subscribe. At yung malit na bell para lagi kayong updated sa lahat ng ating video. So again mga kapatid, I'm Luis D. Orteves, aka Boss Lucio, ang inyong stream coach. Para sa inyong mga stream and tech problem, happy streaming!